isa. Nakikita ko nga yan eh. Bakit yung isa iba yung... Uy, ang galing ka. Uy! Ay! Yan na, katuyo. Oh, sabi ko sa'yo, yan daw. Oh, patalik kita, nakadalo. Oh, ayan na, patalik. Yari na naman. Kakarating mo lang ah. Kararating ko lang, double strike agad. Grabe naman yun, boy. Ang ganda daw, mga bro. Dito na kami uli. Kabiwas. Ay, puto si Edward mo no. Uy, grabe, warbiso na oh. Ala. Si Bata oh. Si Bata TV yun, may galab shoutout. Kalak sa paseko, dudok tayo ma. Takis mo na yan, Joy. Parang nagpapahit pala ako ah. Basta lahat ng malalaki sa'yo. Grabe naman. Pla-pla sa kalam. Grabe laki. Ay, grabe laki. Magkasunod oh. Paano mo na ngayon gagawin yung katoy? Update sa huli. Huli check. Uy, dami mga toy. Huli check. Uy, katoy, may Huli check. Update. Turner win, oh. Grabe. Pulahan lahat oh. Patingin nga, katoy. Grabe. I-vlog mo. Uy, Diyos ko, Lord. Thank you, Lord. Oh. Ayun o, good morning po mga katoy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Yun, maraming salamat po sa inyong lahat mga katoy sa patuloy na panunood. Ay mga katoy, resbackan na natin kaagad ito mga katoy, itong busy spot natin na nakaraan. Dito tayo. At may kasama tayo ngayon. Yan o, si Katoy Rick Lintag at si Ed Vlog mo. Yun. Ayan o. Support, salamat. Ayan, pa-support naman mga katoy. Ayan mga sold katoy ko nga pala. Paano nang palagyan nyo na lang po ng ano, Roche Pacing Family. Nadaanan ko sila ng mga katoy doon sa kabila. So ngayon, niyaya ko sila. Sabi ko dito tayo kasi ito mga katoy, napakaganda. Ito talaga. Diyos, marunasip. Diyos ko. Pero yung sa anglers, may karamihan nandoon sa kabila. Malis, sukmon. So ito lang ginagawa ko mga katoy. Oh. Ito ang pinagtira ng ano, ng bulate. Ginaganyan siya. Para pampabago yan. Kasi yung ginagawa ko. Kamataya mga kataya. Yan. Yun, may. Tapos mayroon pa kunti-kunting bulate. Hindi agaw. Kasi marami tayong bulate ah. Marami tayong bulate dito. Pinagandaan ko to. Malalim ba ito? Ano lang? Dito lang. Dito lang. Ah, okay. Ayos na, ayos. Ayun, may ganap shoutout nga pala kay Boss Nick TV. Yun. Lahing Batman ata yan. Pinaghirapan kong isulat ng gabi tapos nawala. Kinabukasan. Sana makarami tayo ulit dito. Tapos sa kalam. Yan, good morning, good day. Dito kasi pwede ka rin dyan. Yan oh, nilangoy ko pa yung isa. Oo, sayang. Ayan na katuyo. Oo, sabi ko sa'yo, yan daw. Oo. Patalik kita, nakadalo. Oo. Ayan na katuyo. Oo, naka first cut sa isa pala. Ola, bakit? Nasabitan, wala siyang kawala. Dalawang ano kagad. Oo, diba? Ang lalaki dyan mga katuyo. Sana makatuwa rin. Marami ulit. Yun, may galab shoutout nga pala sa Mic. Ano natin, mga tropa natin sa Mic. Ay, meron pang laman yun mga di. Huwag natin mo ng painan para. Natin. Ay, ito. Magsasama tayo ngayon dito sa mga bulat. Sige, ano. Mukha doon sila papaching. Saka si Kadipilo. Ang dami nila doon sa ano, iskinita kung tawagin ni Wawi Boy. Bata. Saan pang iskinita yung sa dulo? Bago lagpas na ano, yung bagong bayan. Yung terminal. Yung, di ba pagpasok mo, kakanan ka? Kaliwa. Yung Ay, maliit. kaliwa pala, oh. Halos pagka pumasok ka ay yung ano ng manubila ng motor mo, kaya bike sasabit-sabit konti. Ah, Bago dito sa pasukan ng ano, terminal ng jeep. Oo, lampas konti lang, konting-konti. Oo, yun, huli yun. Sabi ko. Kasi yun. Kala ko ayungin pa rin. Oh, good job. nagsipat ka na naman. Sabi ko dito. Dala-dalawa yung mga sit na. Dalawa na. Yan na to.
Sakit! Ayan na, ipapakawalan naman na kita babag yan kita next week. Sigurado bravo na ka na. Huwag kang magsusumbong ha. Mamaya magsumbong ka pa. Ay, anak ka! Ay, ang laki! Grabe! Maliit kasi yung hook natin. Nakaraan din, dami kong kalas eh. Oo, hindi ko lang nabibidyo. Dami ko rin kalas. Wala eh, ito rin. Gusto ko rin kasi itong ganitong hook mga ito eh. Nakawala ko mga ito. O yan, hanggang sarap yan. Ganda rin ng ano, yung Miguel Abjad nga pala kay DCP yan. RSJ yun. Marami po pumasak. Ang ganda rin ng spot na napunta nila. No? RSJ Fishing Adventures. Takbo mo. Sige. Huli. Oh grabe, huwag mo. Nasa ano lang na makina. Kita mo. Kala ko na size yan mga 3 fingers. Balik na. Ito malaki na. Nagpas na ng 3 fingers. Dami yan guys. Si top tip natin. Nagpas 1/4 ng metro. Malaki. Ano? Oh, yan na naman oh. Uy. Oh. Yan. Yan pa, oh. Uy. Wag mo nang- Maraming salamat nga pala kay Jonathan. Binigyan tayo ng fishing accessories. Sa ayun. Uy, thank you. May ano pa. Grabe, high-tech yung mga gamit ni Kay Jonathan. Grabe. Meron siyang ano kasi, pag inibig dito, pag hinila ay nag-alarm. Meron palang ganun. Tinisting ko na ito. Hila yung naiinit. Nadali si Katsiri ko. Madali na rin. Oh. Shout out sa Insi Anglers. Tara na mga katoy. Yan o yun. Mga katoy, ano ba ito? Uy, grabe ang laki. Uy, ano to pulutoy? Ginagawa mo? Uy, ko, ano man ikaw? Balik ka ha. Matulog ka muna kaya, Suswar Yusik. Matulog ka ng oras na. Malaki ka, para. Diba? Kasi maganda talaga dito. Kahapon nga eh. Ay, ng isang araw. Ng isang araw nga eh. Tatlo yung pamiwas ko. Mariusip. Alos walang pahingin kakapain ako. Diretso talaga. Dire-diretso. Oo. Grabe ang laki mo kasi. Wala ko. Ay, ganda. Ang laki. Grabe kasi. Ano ba yan? Mamaw. Ay, may galang. Shout out nga ba naging family fishing adventures. Yun. Ang ganda na ng channel nila. Dati nagsimula lang yun. Ngayon napakarami ng kaya ng channel. Ganda mga huli. Mga barakuda. Ang laki. Grabe. Dagat sila. Ako sa dagat palagi. Ang galing ni Princess. Si Princess ang galing. Bata pa lang ang galing. Marcos ng barakuda. Ginaganyan ng barakuda. Namimishig. Puro sabit talaga doon. Uy, ano ka? Oh, yan. Huli.
Kala mo ha. Ayan na! Uy! Uy! Uy, goldfish mga katay! Nadali ka siya. Amerikana rin to. Katay, Amerikana to. Imported. Imported. Pakawalan natin ulit. Ayun, namigil love chat nga pala kay Den Monte. Yun, pa-subscribe din mga tayo. Pa-follow naman sa kanyang Facebook page. Nang sumahod na rin. Balik natin ito. Gusto niya rin yan. Sabi, pinapadala sa akin sa Malabon. Ako, baka dyan pa lang ako mamatay. Parang si Patatapaking yun. Yan naman mga katoy. Oh. Yan o, kachoy. Oh, grabe. Laki. Uy! Panalo talaga. Uy! Agoy! Agoy! Huli ka! Yun! Huli rin katoy! Oh, laki rin to! Ay! Sinabit! Meron! Sayang naman sit up ko. Tanggalin mo. Oh, sabi ko sa'yo, meron naman. Oh! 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 Nakawala siya no? Hindi lang. Nakaputol yung isa. Mga tayo. Grabe, akala ko malaki. Ganda ng lubog eh. Sana all katsuyurek. Okay lang yan, makahuli kayong flap-flap, masaya na ako. Kasi mahirap na mapahiya sa ispat ko eh. Nakakahiya ko. Mga sabi, kasi naiiyak pa kami dyan, ganda na lang. Di ba? Mahirap na eh. Nagilti kami. Yung hawak niya ko. Magkasunod o. Paano mo na ngayon gagawin yan, Katoy? Gaga eh. Teka lang, shoutout kay Katoy Erwin, mga tayo. Yan o, shoutout Katoy! Hindi mo, nakaapat ako isa, wala, nalaglag pa. Wala na. Ay, grabe Flo! Pla-pla sa kalam! Ganda! Grabe, laki! Ay, grabing laki! Ay, andun din sa kabila. Arin, pla-pla rin sa kabila pa rin! Tingnan mo! Oh! Oh! Talaga ako yan. Babawi. Nung nakaraan, nakaano ka lang ha? Kaapat. Halima ba yun? Nakaapat, harap ko rin nalagyanan ko. Puno na lagyan sa ayuda. Ayuda. Daming ayuda eh. Nangyari na naman. Kakarating mo lang ha. Kararating ko lang, double strike agad Oh, oh. grabe naman yun, boy. Ang ganda. Katot naman dyan sa mga matataba dyan. Ay, grabe naman. Nalagyanan ko. Kala ka, paano mo nagagawin yan? Uy, tulungan mo naman Katoy. Katoy, tulungan mo naman daw. Ano yung isa pa? Meron pa yung isa? Ay, bahala nga kayo dyan. Ay, ano yun? Yung isa pala, yung isa. Yung isa, nakikita ko nga yan eh. Bakit yung isa? Iba yung... Uy, ang ganda. Uy! Ay! Kacay, oh! Uy, tumingin ka muna rito. Yan, mega love shoutout kay... Ay, ang dami mo na palang uli. Doon kayo galing sa kabila. Oo. Yan, mega love shoutout sa'yo, Katoy, Michael. Shout out mga bro. Yan. Dito na kami uli. Okay. Welcome back, Katoy. Katoy Nelske! Kami, oy, Katoy Roni! Diyan ka pala! Wow! Oh, ito na, meron na, oh. Oh, ito na, oh. Uy, kumusta na ka na? Yun, ang dami, bo. Mukhang matutuloy na ngayon yung competition. Pata-tournament mo, ah. Gabiwas! Ay, puta si Edlag pala. Uy, grabe, warbiso na, oh. Ala, Vlog mo kasi, ayan o. lahat ng dumadating may pa-welcome, ah. Kanina dumating si Sir Katoy Erben. Naka-plapla si si vlog mo. Kachoy. Kabiwas. Oh, mega love shoutout. Yun, mega love shoutout. Good morning. Good morning. Dala ko na yung ating ano. Andyan na. Andito ang ating ano yun, andito ang forever natin eh. Ayun na nga. Si Bata, oh. Si Bata TV yun, mega love shoutout. Kala ko sa pasig.
Nagkagulo yung ispat. Abi, ang laki oh! Ala ka dala! Ala ka! Ah, double strike ka! Double strike na naman! Ano kasi? Ay! Ayan, Huwag kayo maingay ha, maririnig kayo. Nagkagulo mundo. Huwag kayo maingay. Grabe mga tay, nagkagulo kayo. Ang daming huli. Lahat ng may dumarating na pa. Nakakahuli ng malalaki. Huwag kayo maingay. Ay, may tayo ito, bulate. Madami-dami bulate kong dala. Guys, sandaan ako. Meron ng bulate dito, madami-dami. Grabe si kami, wasa ka dali kagad. Ala, sana? Ay, grabe, so. Lahat na nakakawala, malaki yan. Tandaan nyo, walang maliit. Ay! Ang laki nun! Natinig ko na yun. Alam mo, tama yung pinili natin na spot sa dulo kasi pag doon tayo, more problema yung mga katabi natin. Yan mga katoy, grabe. Napakatahimik nyo eh. Kung buo pa yung Insa Angler group dito, Tama na yan. ano pa lang ito mga katoy? Bruce Angler. Wala yan, go. Yan, may kalab siya lahat kay Pitong Go TV. Yung promotor yun sa ganito eh. Tuwa rin yung si Pitong. Oo, madami. Saan sila? Saan sila? Ang sabi ko na nga ba, sila yung nakita ko nang tumayo eh. Ayan ba? Andyan pala sila eh, sabi ko na nga ba sila yun. Nakasilip ko dito, natanaw. Iyaya ko yung magabi eh. Sabi ko, Kuya Prince, sumunod tayo. Ayaw. Hindi sumagot sa akin eh. Kasi Ronnie! Ikaw ba yan? Puro busy. Grabe naman yun, ang laki oh. Puro Grabe. ex-president ang nahuhuli. Bo, parang si Don, parang si Don Fernando ka. Alam mo na yun. Alam mo na, Katsoy. Grabe, ang laki mga tayo. Hindi nyo. Mukhang walang lalagyan na naman to. Alam mo ah. Ayun mga tayo, nilagay mo natin dito sa akin kasi wala lalagyan. Ano nauli mo? Ay, ano, ang laki. Oh, grabe ito kasi yung Ronnie boy. Oh. Harvest siya kasi yung Ronnie mga tayo. Oh. Grabe. Kasi Ronnie, ano na yan, tatandaan na natin yan. Nakadalawa kayo, karting. Nagpapain pala ako. Agis mo na yan, Katsoy. Parang nagpapain pala ako ha. Basta lahat ng malalaki sa'yo. Uy, ano? Uy! Uy, napadali rin si Katoy Rico. Sige, taga-video na lang nyo ako. Lupat na. Marami panoorin niyo yung video nito. Kasi itat mo na ko ng jack na laki. Nakalot. Palaging huli. Ayan, sabi ko ah. Dali na naman, oh, grabe ito, Ervin. Ano ba yan? Ay, grabe. And the winner! Ay, grabe. Six finger! Baka naman, mag-iikapi na dyan. na, six finger! Sino masipag mag-ihaw? Wala si Parin Delmar. Nakakalata na ako mga tayo. Napansin niyo ba mga tayo? Parang hindi ko nakakawin. Hoy! Si Kaming Idol Bata TV ang katuli. Hanggang ngayon nalalapit pa rin sa'yo. Nakali ng pating. Akalain mo yung pating pala. Gusto ko talaga yan. Hindi kayo wala yan. Bakit kasi pumunta rito? Amin siya. Hindi naman Tol Ervin, no? Grabe, ang lalaki nun na. Sumabit pa yan ha. Nakadalaw siyang flap-flap. Pagdating pa lang, dalawa na eh. Grabe ka naman, Tol. Grabe, oh, mga katsi, oh. Si Katsi Ronnie Boy, oh, grabe yung ma-harvest. Lagayan na, wala ka lagayan. Grabe, ang laki. Nilalagyan ako ng tol. Uy! Ganda ng tama, mga tayo. Bottom ka na. Bottom. Boto floater oh. Kayo lang Teka, ayusin ko mabuti. Baka mamaya magbayad pa ako nito eh. Ano yun, asangan natin kasi magpikado eh. Hoy, bibili na ako. Kayo lang ang kilala. Bibili na. Bye. Tayo. Yaw tayo ito, kaya natin Katsi. Huwag naman. Ang bibili kayo, sabihan nyo na. Pabalik-balik tayo dyan. Uy, huwag kang magmumura, may bata.
po ni, ano, Sandaan ako. Kuya, Sandaan ako. Meron tayong sticker, yan. May pinagawa tayo kay Kabiwas. Yun, baka naman sa mga gusto magpagawa. Mura lang mga katoy, kay Kabiwas TV. Mura lang daw, size lang daw, size yung isang ano. Yung may, kung tropa, 5 peso. Grabe sa sa pinagawan ko mga katoy, 10 piso, isang ganito. Yan, okay na to. Thank you kasi Kabiwas yun. Ayan, si Katoy Aris natin. Oh, Sunday fishing na naman. Hello, present. wala ata si ano. Andyan si Music. Dyan. Ayan, may galap dyan at sa Katoy at sa Miss niya. Dito, napakarami na. Napakarami Katoy. Ayun, floater lang. Katoy, pansin mo tuwing may darating na ano, may nakakakuha na malaki. No, kanina pa ano. Grabe pa-welcome no sa Babalik ako para pamalik. Oh. Grabe mga Katoy, tuwing may darating. Floater lang yan. Ayan, paparating yung miss niya. Baka may makakuha ulit. Oh, yun o. Oh, malaki na naman o. Andiyan kasi yung miss niya. Madumating ka. Oh, grabe. Bakit may mga pa-welcome? Grabe. Sa'yo, Mike, oh. Yung galing ng papa niyo, mga kids, oh. Galing ng daddy. Nakauli na plapla. Bottom, Katoy? Hindi, may floater. Upload. Yan sila tayo mga tayo. Panibago. Grabe sumabit ako. Matagal-tagal din. 30 minutes sa ano. Oh, grabe! Pinapadaan pa sa akin. Pinapadaan pa tayo. Hindi natin na video ni huli ni kasi Aris. Ayos. A few moments later. Ayan mga choy! Pakita ko sa inyo ba yung huli natin. Ay, huli ko. Ito ba tayo? Napakarami. Yan, yung ano to, yung iba nito mga tayo, kay ano, kay Kuya Ronnie. Huli check. Yoy, kasi may Huli check. Update, Turner Rubin, no? Naiwagaan ako sa huli nito eh. Ang sarap i-ulit-ulitin na video, no? Grabe. Ano taba, ano? Grabe. Pulahan lahat, oh. Ang sarap naman yan. Grabe na yan. Diyos ko, thank you, Lord. Ay, isang blessing na binigay niyo sa amin. Ayun. Buhay na buhay pati. Kabiwas, may harvest na si Kabiwas. Sulat ka ng malaking titik, ha? Ingat. Patingin mga Kachoy. Grabe. Uy, kalipit. Oh. Magkatabi lang tayo. Mas lalo matami sa'yo. I-vlog mo. Uy, Diyos ko, Lord. Thank you, Lord. Oh, see? Biyaya. Okay, ingat. Thank you. Ingat. At kay Kabiwas pala, yun. At magawa tayo, yun. Ganda, may bago tayong sticker. Magawa tayo. Thank you, Kabiwas. At sila Papachin pala nandun, tsaka si Mas. Grabe yung mga huli nila mga kay, grabe. Tayo di masyado tayong marbles. So sila i-vlog mo yun. Napakarami. Kalerbe, yun, dami rin. Si Toynel na marbles din. Si Kachiro niya, grabe. Dami mga huli niya. Tapos si Michael Burak, ayos din. So yun, maraming salamat. At thank you sa inyo mga katoy. Sa uulitin po. Pasensya na kasi sa video natin. Kanina napakarami natin huling sunod-sunod kanina eh. Hindi na video na yung iba eh. Thank you po. Sokmon Fishing Spot po ito mga katoy.